cat? Are you a good cat? Laki niya, no? Katuwa. Ay, may sugat siya sa paa, oh. Ano kayo nangyari? Ay, may sugat si Mingming sa paa. Ming, ano nangyari dyan? Baby, ang cute ng buntot niya, kalahati na. Masarap. Kaya mo na siya. Sige na, lakad ka na, Mingming. Naglaro.